to my vlog. Char. First char. Naka ni char. Fine. Guys, inusan ako here. Okay, so as for this time, it's my second day for this week here in Balubal. Yesterday, if you have seen my previous video, is that I have here with me Miss Queenie, King, and Miss Duff. Okay, namig shoot partly for our performance task nga para sa mga teachers. Di ba teachers day kami katong Dr. Kong? Bitaw oy kan. As of this time, I'm going to tour you around kay wala ko kay buhat kay. Trabaho si tatay karon Sunday yes, trabaho siya din si mama na grocery siya. Then wala na kay kuyuban kay wala kami naman pakalito ni mama. Dayon, ito ni kwarta. Kay kuan pa dayon, wala pa mabilin dire. So as of this time no kanang mag-tour sa ta. Chars. So first chicken is here. Samo kay nga manok is ako nagisarad ang ganina ang payag. Unya, magsigit gyud sa sulod murag nay kaunon sa sulod wala ra ba gyud. Kina diri mga bahog sa gawas, ikalat-kalat tinana bitaw. Urot na ning isa o. To yang ikuan da ginutay. Nami kanang manok diri kana siya. Naglumlum siya, di man ako disturb. Sorry, excuse me. Naglumlum siya, may nadagan ng itlog. Dayon. Ay kanding, hello. Bali na pa ako video. Hello kanding. So, tara siya. Tara lang mama kanding. Mama kanding. And then the baby kanding sa isa. Sorry, tabunan pa ako now. And then, asa ang papa kanding? Nawala. Nawa ang papa kanding. Ang buto ka sa gitigway. Ay, tara dito. Ang buto makita pa dito, Ben. Isa ha. Ay, dili ang kabo mo na. Tara siya dito. At tara, ka na siya. Makita ninyo? Ako labot, hindi makita. Teka, honest. Say so lang. So, na ang pabo. Ang lalaki na siya. Mutaso kong babae. Tapos sana sila yung mga anak na murag na dito sa sulod ka na. Kaya mo man na ilahang. Ay, sa blur siya. Okay, mo blur ka na siya dito. Isa pa. Kaya dila mo na siya ilahang. Lambalay. Auban sa mga manok. Sa auban manok na yapon na sulod. Pero pag morning manggod inani, i-open na mo na kay makagawas-gawas sa mga manok. Kaya rin bitaw. Makapangita silang mga pagkaon-pagkaon. Wala kabalo. Sige mga pagkaon-pagkaon na bitaw. Ang gamay ramong gastos sa bahog. Kana siya, kani bitaw siya nga tanong kanang murag ambot man siyang mais na dako or taas. Bahog man kulon na siya, kabalo kay ko naminaw to nagstorya si mama. Dayon na ditong uban manok. Ang sunay mo to. Hindi ko sure ha. Wala dito. And then ambot asa uban. So, panapetan. Asa tong kuan pabo. It's pabo in English, it is turkey. Ato ram babae. Ato ram. There oh. Bati ko na ako kanino ka isa. Dayon. Wala ko sa. And we have here alugbati. Alugbati is here, yeah, and it is baga siya baga siya. Dako siya kuan. So tsada ang tubo niya diri. And then, na siya alugbati. Wala na kaya tuloy dagan na siya dasaw nang butoso gipang kuan guro ni mama. Then kani usay gapauga mi ani karon nating ulan so nabasa na sad siya mong gipauga. Karon nami kanang kahoy bitaw kanang magkahoy ra mi kanang lungag or luto. Okay. Wala may stove dere, ang stove kay nara dito sa kuan balay na masabog ko. Dayon ay nay kuan dere pero kanang basta mo isa ra single burner nana. Kumakahoy gud mi. Kani siya diri kani bitong tubig. Usually wala ni siya. Nalang ni siya tubig karon kay nag-ulan gahapon. Kusog biyang ulan gahapon. So nani siya tubig karon pero wala gyud yun tani siya. Pero ang kuan man gud ani mabuhatan tani siya drainage lag karon bitawan tubig kay dili diri. Nana so puhon-puhon makabunal ko ginchik. Uy, joke lang basig na nila inchik. Paan bitaw puhon makikita ko kwartas dalan. Ni grabe ba makikita kwartas da asa ka nga dalan. So balik ra ta dito niya diri sa ta. Oo, kani siya nga kani bitaw kani nga butong. Kanay sa pa sorry. Kani siya nga butong kana. Wala siya. Muni mga butong akong kana dali ra na ako makuhit. So kung ani ko diri niya kanang wala kay kuan kay kudo wala kay ganap say mamutong ko kana bitaw na nami uban ako magagawin anak mamutong manguhit rami ani kaya uban magud butong tagas kay di na ko kaabot di po ko 6 flat kanira siya kung makakabot ay makanang sitaw kana kanang mapul ana sitaw kana nakalimot tinay term ana kanang mangwa kanang kanon bitaw kuhit tap okay nawara gud do kana siya mura ka to isa taas kayo na dayon diri ako sa diri duha ni siya kadalan diri gidalanan diri kay aron wala tubig diri dayon diri agyan tubig sa isa ana diri tayo yung tubig syempre
So kanida yon tawag ani pinya ni siya gitanong pero wako kabalo murag wa may nitubo wala may unod. Pero murag nay dahon siya ay kan dahon kanang si tawag ani inani ba inani pero wala may unod. Gitanong rin ni siya nga pinya ambot lang yun. Ako man tigagaw ang katong bata na ko igagaw ang nagkuan ng butut upat na kabuok galing niya nandagko ba apod yun siya tanaw gali pero wala lagi kuan unod pa. So sagbot inana and then anay semento here kwarta nang tami ikir masugdan na ana siya dera ani siya CR na siya. Okay, actually one of my friends yesterday si King he asked me nga kanang si tawag ani oy kanang tambakan ba daw ni siya dere ay unsa to oy na to siya term ina ayo tamurag tambakan Bato tambakan ba daw siya diri? Kay bro kung tambakan bitaw siya dako sa gasto eh. So ang gibuhaton na lang si elevate sa tambakan siya bato din ana wala ko bala sa tatay kay di mo ko gabot og balay. Talent. Talent ana so siya tatay ana siya. Muna siya magsilbi muna din na siya yung haligi para sa CR. Ana. Di ko sure kaya murag ang buhaton man nila una kana ang CR kay CR lang siya i-separate nila pa lang para sa murag shower room lugar. Katulad to muto siya temporary CR karon. Ang kuan na temporary siya kay kuan. Ang ilalo man na niya kay kanang septic manggod na siya kanang diretso ra ba. So pan wala pa na kuan gyud ang CR. Nini lang kay di man ta kuan. Man ta kuan billionaire. Sino ul billionaire? Nadagko ang bato bayot. Di ba? Tubo. And then sa pa ko i-discuss. Sure mag-discuss ka kasi yung loko. Okay, ang mga bamboos. There, you have it. Okay. Alright. So apil pa na ang bamboos amo Tuto pa dira. So sa mga pagyapon na siya. Ang kanya mga inanim ko ni siya guys. Ang kanya diri nga side isang samu kani diri kani nanay kani na. Kuto ba na ni lubi? Des kuto ba yan? Di ko sure kuto ba nang nay mahugay ni dera. Ang kato rin ito nga sa kay tita. Kay tita ging to pero nakoy part gyapon dira nga side sa kilid. Basta ko mag-share kuan ba kayo. So bakay sa here. So dira siya mo temporary nga CR kana dira. Kana dai. Lo labong na kayang sabon, sagbot bayot. Wala di man na siya labong kaayo. Di makita ang septic. Basta ang septic bitaw na niya guys kay from dere padulong dadto. Basta dako na siya nga septic. Duha man gud na siya gitunga lang bitaw. So ang nagamit ko kani pang isa ka septic. Inana na siya. Inana na siya. Dayon una pa mga kanito therapy pa gyapon na part pero nakita man na kay kanang sagbot ba. Dapaw kayo. Dakan mo siko. pa nagamit ang mga semento na magamit siya. Ay, semento? Hello, black dye, bobos. Bobos. Sorry ko, di ko yun perfect. Ang perfect na ba kasi perfecto, kasi perfecta. Na ada mga makahiya ba ni? Oh my god, masiwa ako yung mga mahiya ani kay dili mo akong gipang ingon. Wala, makahiya yun sa bayot kita ninyo. Nawa ha. Kani. Isa to. Wah, makahiya yun siya. Diba, nilula eh. O, diba? Dahil mga makahiya and makakapal char. Kapila ito nga ito. Dayon, asa pang kakadulong? Wala naman kayo. May kayo gana. Hatamag. Dere or here. Dere na lang tayo kasi sagot. Hindi ko wala lagi kay samad. Samad akong tiin likod. Isip kayo magpaayo. Hindi na dress. Mag-dress ba kasi nagtrabaho no? So apil pa na siya dyan na party kita na rin kawayan. Kung taro. There. Sinapay sa tabok na. Actually bitaw ka na yuta sa tabok na kapalit rapod anak kayang kanang family sa kanang one of my students. Ang employees. Oo. Hindi, sama ko lakas. Tayo, nanginay lang tanong. Naman kung tayo butas ito sa sulod. Wala, butas kay. Wala ko medyas diri. Hindi ko ganahan magbutas ng medyas. Wait lang. Katabit ang isa kanang bago pa ni ay, hindi siya bago dito ng kanang pini. Ay, papaya. Wala, nago na siya na siya mong buwin fairness. Palagi na papamuhat. Salamat Lord. Dayon. Saging, wala pa na ibungang saging. Saging pa ibungang. Lagi akong dari, dara, wala ibungan. Ito nga pat na. Dari sa tasapunuan sa. Tagnaa, yang ka. Kaya siya, mali siya sa langka, no? Yang ako, kajut lang before sa takajut. So, mali siya sa langka, guys. Langka, nangka, I don't care. Basta langka na. Pwede po siya nangka.
Langka lang akong gusto. Langka ka, dol mo sa langka. Pangit kayo. Ala, wala na yung bunga. Atong niagi bitaw no, nabi ni siya bunga dirito. Tapos nagigdahigda. Ay naman ni bangko diri. Ay katulad mo to nga bangko o kato. Gibutang na siya diri itong bangko. Dayon, kablo kan sinitabo. Kanang nagdahigda ako no. Nagdahigda din ako, naghangin ng kusog. Pag hangin ng kusog, natagak sa ako ang isa ka langka. Sakit akong legs, magali wasong naong. So, nasa akong kuan, sa paa, natagak sa tayo. Ay gali po, kinag-jogging pants ko at that time. Kung short, kila crown ta kayo no. Wala bunga sa karon. Umunga na pulunta niya siya, balik. Tulo man to, naurot ng guro. Bingala man guro ni. Oh, pero katuning bingala nga di makaon. Okay, naman ko bingala nga di makaon, guys. So, ako kabalo pait ba to? Sa Twitter na pait o makahilo. Basta di makaon ka nang gamiton lang siya like himong flour. Ay, di siya makaon. Siya flour siya. Kasi lang ka-reflect ko. Kuan. Basta himon siyang di yun na ba? Ayun but murag di siya makaon kay pait or what. Basta muunon siyang flour tapos ang uban kay mo kana bitong para ng mga barong di ba na made up of kanang pinya nga barong inana. So napoy ka ng bingala nga himuunon ng mga inana nga sinena. Mga sinina nana ng mga textile. So naibangag dato ako kabalon sa paano nila tataya na I don't know. Kay actually nana na siya bangag diladaan kay dira manggod ka ng si tawag gali ana mag-uling ba? Di ko sure mag-uling or nakalimot ko guys, sorry. Ay lo, nalata ang uban na. Ano mga tagak crab ba? Nakan mga tagak crab ito, hindi mabantayan. Butangan na kinighagdan diri kay utapay gamay nga. Aban na tapos na aban na guys. Tulan sa nato kamay. Tabi apo. So here, diba? Ang galing ni Rena. O ano dyan, nakalimot dyan ko, dili mo ito uling bay. Landahan. Murag landahan ang term. Nasa mga coconut bitaw, inana ang term. Kung unsay landahan, pangutana lang mo sa inyong ancestor, sa iyong mga lolo-lola, ilana kung sa ikwan, sa buhato ng paglanda. So kana siya dito. Diri, kakuan ka ng kuan day guys, kanang ako day advertise food bitaw si tatay kanang pwede mo mapabuhat sa ilag kanang mga materials such as kanang sa inyong para mo mga small or big companies tapos mapabuhat po mga mga tangke. Pero ato kay niagi nabot ito sila mga bangko mo sa Del Monte to nila gi-deliver. Kana then kanang push cart po kana made up of kanang mga inana lagi mga materials sa mga inana. Wala ka dito mo sumutumbal sa mga tanong ni mother. Mawad jud ta. Ang kajut lang ha. So na kamunggay there. Kamunggay there, tangla there. So lemongrass and malunggay is found in there. Tapos na po yung mga tanong-tanong ng si mama na mga root crops. General. Ano po ng general. Malabitong si tawagan uy. Kamote taps, mangguro na siya. Guys, sorry yung kayo. Di biya kayo kus maayos sa mga inana. Bitaw inana ng mga tanong. Pero feel ako kamote taps na siya. So namay nakabalo kung si tawag ka na, pwede rin nyo i-comment kung sa'yo pa kung ipang aray. Ipang yaw sa video. So kana siya, nagtanong po si mama na, kana na siya kanang coconut, bito nga mugbo, mga dwarf coconut. Oo. Aray! Pero mas daghan pang bloopers sa nga video kayo sa kuan. So dere sila usay ka ng kakuan, trabaho. Then, ito naman ang aba naman lang kaong kahoy. And we have here mangga. Pero di na siya kapamungaw. Ako kabalungano po. Puduki. Ang atong sa una, itong high school pa ko, ito niyan, nangadin, hipod mi diri. Kuan man ni, napa ni bungaw. Ako kabalungan, di na po siya mamunga. Inana. So, ni sa diri silang kuan ha. Trabuan lang. Trabuan diri sila ma-welding. Manang sementado ni diri nga part. Inana. Lagpo siya ng mga tangke. Amo to si buhato na nilo. Tapos napada ni taklob. Muna pa ni siya nahuman nga trabaho kay giulatan pa nilang kanang taklob ani sa Padang Manila. Guys na to guys ha. Put your hand on my shoulder. Whisper in my ear, baby.
talent na. Hindi natin ipakita tong talent. Ba't ba ako other talent? Joke lang, no? Kailan kita ako? 1, 2, 3, 6. Diba, may kumihap 1, 2, 3, 6. Kuha na siya, toolbox na. Toolbox na niligid. Ano mali ang padakan. Oo, hindi na. Tabok na siya. Wala na siya labot sa mga guys. Kaya nakakural. So, napiposte na rin. Dahil sa mga kita na kayo. Ang dalan na ba ito? Pa dito sa unahan. Di mo ko niya siya dapat nagdalan na mo. Doon, una na siya dalan dira. Dapat na siya dalan dira, guys. Pero wala kayo ko. Ano mo ito? Bakit ko hindi ko na mag-stress out sa kung sa... Hindi mag-breakdown ko. Row your boat. Gently dancing. Merrily. Dako siya mamangay guys. Pero wala yung bunga. Sayang kaayo. Magbing ko float ang tata. Ay nako. Joke ko. Ay kamahal magbing ko float. And then, ito lang ko. Joke lang kayo ha. Uwi na kayo kung kamot. So here, there, everywhere. Ayan siya. Joke kayo sky guys. Sky is the limit. Hindi na ako makuha na hindi ako matutukan. So, ang plangka, idilit plangka. Mga meter, para dito meter for like the kuryente. So, bali na dito guys. Bili na dito ba? So, kabili ka dito. Labong nga po kayang sagbot guys. Pero kuan. Busok mo na kay. Excuse me, busok. Ang tamagi. There lang. Okay, excuse me. Sorry, smata na may mother. Yung mga tanglad, lamig yung kayo maglechon. Ilabas ng lechon. Wala may baboy. Sige mang hatag dira. So, kana siya. Ay, may okra day guys. Dala na. Una na tayo okra. Sample okra here. Then, we have here calamansi. Calamansi. Excuse me. Tanong is there. Okay, okra is here. Isi kaya yung turkey sa lako-lako. Tabok sa tas sa gamay-gamay sa pacho. Pre. Sila pa yung mga tubo-tubo din for work purposes or para pagkuhan lagi na hinayan ay ang balay na hinay ra kay wala tay kuan good. Tay cash para magdiritsog balay. Muna si Morty guys. Morty! Say hi to my vlog. Say hi to my vlog, Morty. Gali kay siya. Actually, atong baby pa ni siya. Ako nang kakukus-kuguson. Karon kay dako naman madlook na magsiyo tagas kisag nails. O taso ga kisi-kisi bangod siya. Karon din na ako siya makukus-kugus. Kay lihok po kay siya nga ero. Di na ako I can't handle his energy. Bye. Hello Morty. Say hello to my vlog, Morty. Hello vlog. Welcome to my guys. Excuse me. So, kuan na siya. Ay, tay saging. Kuan siya. Ay, toolbox gyapon ni siya, guys. Kanang nailigid. So, di na kayo na kumabdihan kayo. Bugat kayo na di ako kadaog. And then, pushcart is there. Pushcart na para nasa kang tubig. So, pamangwili na sa tubig here. Mo nang magsagop pa dito kay namay ka ng gripo dito sa kanto. Magsagop to sa butan dira ang tubig kay mura din na siya imong pushcart. So, tulo na siya kaligid. Pero kani siya nga pushcart, si tatay ra yapon kuan ani, at least na dili aswatan kay. Uy, Diyos ko, kabukatan yung pushcart. Oh. Pushcart bitawag kana. Ay kana bitang kariton. Pushcart ba? But malay. Basta push man siya, cart man sa pushcart. May titigong. Mali papa ni Morty. Ay ni Morty. Mali si Digong, papa ni Morty. Di ba pareha yung silag na. Wow. Kana siya brown na siya kay mama, ay brown ang good. Si Digong kay light. Si Digong kay, pwede natin siya duulan kay friendly ni siya nga dog. Diba? Say hi to my vlog, Digong. Mong anak mang gudukay. Tutano di yung anak dili kinig. Hello, Digong. Say hi to my vlog. Say hi to my vlog. Pumabot ako dali ng saba kanya siya kayo. Kami ngawon sa ko. Kami ngawon ka sa ko, ah? Ha? Sana uli mi ngawon. Sigulang naman kagong uy. Sigulang is Digong. Law sa kugong ham. Magtoy sa amin. May kaselo so ni katanong-tanong sa layong dangkit. And sugbahan nga wala kay wala gisugba. So nataka ka din mga kwan kay si tawag ani. Tatay ra pinabot ng sugbahan. Wala nagigabi ino kusog kayong ga galiti ka tulog tapos kidlat sa mga botelya. Ana dali mga shot packet. Okay, saging mga tubaan. So malunggay everywhere. Another okra everywhere. Ang haka di mag-vlog guys. Uy! Pabakang kuan be. Dito magani magurutang na dito. Ano ta din ta mabuti. Ano mong payag day? May mong payag is a little payag gani. So little good. Yan. So dito sa likod. Pandari mga bakal. Joke lang mo. Lagi na sprayer. Tara, daddy candy.
There is a daddy candy. So, inito na sa akong cellphone, guys. Uy, kuan. Padil pa akong video dere para di kayo sumo. Dayo, dili na naman na dira ha kay kanang taga si sagbot. Wala ko nakabutas. Oh. Tara, saging. Wala na yung puso kay gahapon ang wag puso kay puso ang magisudan niya bitong gisalad siya. Oh, mo di pasudan naman sa mga bisita. Tara, saging, another saging in there. Tapos if you have noticed, dagko kay bato diri. Amo to asang mga manok ng sapak kang dingdo. Dalawang sa nakuha kabisig na sabod. Lang no. Lulululul. Hello. Excuse me. Dagko ang. Dagko ang tubo guys. Aray. Nabe ti manok. Kahapon. Pila mo kay kauna to siya gilaga. Gamay pa ay kanang piso pa bitaw mo oven ba ni siya guys do kana siya bitaw mini oven. Ani siya kana sa mini oven ang isa dira. Do ka di ba? Lagi na siya inana siya para kuan sa oras kana mini oven. Nay tay patong ra na siya og kuan. Kanang bitaw si tawag ana kanang stove. Wala igit na sa kama piso ba. Pamangkot siyang isulod gapon. Sug na kayong ulan, kaon to gilaka. Laga baka o halas. Snake. Joke is, snake baka. Dito ka balon no. Dayo, kani siya. Kani bito siya sa una. Dali mo niya akong mga practice sa una ka na mag-welding ko. Practice ko welding. Wala ko mga flaws. Hindi ko perfect. Sumupuna po yung mga kuana na back-to-back na siya. Makabangag pa ko sa una. Pero karon bitaw, like, makontrol na ako gamay. Para ko ano, para sa tawag na bang basta kani kami sa kabayo din siya. Kani kay ko sure guys sabi dala mo sa video ba. Sangit mo? Saba man kayo. Or magtubag-tubag pun mo sa vlog. Napapaw. Wala kay badlongon. Uy, da kay manok nang gawat. Tura kang suroy. Tura. Kadut lang. Ibot ta. Patong-patong na mo din parting sa baan yung mga kuan mga alam mo masangit na yung isa shit lang ha wala man kadang hagpok masangit siya excuse me unsa man say problema sa barangay unsa yung maingon may problema sa barangay wala man nasangit. Ha? Wala? Wala yung problema sa barangay? Ayo kay wala. Sige, magigit ako tora. Sarang mga chicken manok, kamot, asang uban. Lawan sila na yung oras na masaba naman sila. Ting snack na. Saba ba kayo nga? Excuse me. No. Say hello to my vlog. Hi vlog, welcome to my guys. Hello. Dito lang ha, agis ako. Sulod ako. Mga chicken. Hindi na ako na sila bahugan, kaya mas sila bahog na. Hindi mo po na tuyo nga. Masuroy-suroy sila. Hello mga chicken! What's up sa inyo guys? Ano, napay dira sa sulod. Napunta sa sulod. Family na sila. Napunta sa pikas. Ano, may oxygen tank. Ambot na ba sulod ng oxygen tank? Tapay galumlum mga guys. Tapay galumlum na. Galumlum dira ang chicken. Basta pa isa ka galumlum na pati isa yan. Sorry. Gawas pa pakaulit. Ay kuha na siya dira guys sa kanang murag mga lugar ng labanan. Kasi wala na kay tetuan ng guro. Isa pa din wala na di lang kay ta mag-on law sa na data na raker and such. Sulod nito sa payag. So nata diri karon sulod sa payag. Kuan, o man yan mong kuan, wala ko nakapam, ako pa ng silhigan ng abuhan karon. Mani siya kilutuanan sa bawang sa dog. Saba kayong radyo.
na. So, bago pa ko nang humapanghugas sa mga plato and all. Yan na lang. And then, isa pa ba? Ba? Nakajot lang. Butangan ng plato. Natarong butang. Dayon. Kuha na siya dira ka ng mga semento. Nung ta magamit na no kay Mugai ra ba ng semento bitaw di dugay magamit. Dira semento na siya dira. Then ako sa una to ni pa kay ko stress. Sana all di pa kay stress. Congratulations to myself. Ako sa siya, balhin sa rin to sa taas everyone. So, inana na siya. Inana ako pasabot. Makalutuanan. Dayon, nakajutan mo yung bulsa na ako music. So, here in Bukid na po may mga stocks pa. So, na yung pagkakamitan niyan. Hindi ngayon, bukas noon hanggang kailan pa. So, is here. Sa katas taas. Ay muna siya lo na buak ang kanang chandelier mo na siya guys, di ba kuya? Kaya nga pa yan yung chandelier sa payag. If you don't start a conversation. Ay chandelier ng payag. So, ano siya chandelier? If you don't start a conversation. Chandelier siya and then conversation. Won't have one. Ay, kaya na siya uling machine sa ilalim. Nakat na talaga. Then what I snack later. Oh, diri sa nako putlo na akong vlog kay kasi mata ko pa kayo. So na pa ang skit sa likod. Okay po so. Sa TV. Bye everyone. Thank you for watching. If you're not then please watch. Peace out.